Narito tayo ngayon sa ikalawang pagtalakay sa kasaysayan at pag-unlad ng wikang pambansa ng Pilipinas. Noong nakaraan ay tinalakay na ang Tagalog ang ginawang saliga ng wikang pambansa sa dahilang ito'y nahahawig sa maraming wikain sa Pilipinas. Sa madaling salitay, hindi magiging mahirap ang Tagalog sa mga di-Tagalog dahil kahawig ito ng lahat ng wika ng mga Pilipino. Bukod sa pagkakahawig sa maraming wikain sa Pilipinas, ang Tagalog na siyang naging batayan ng wikang pambansa ay nagtataglay ng humigit kumulang na liman libong salitang hiram sa Kastila, isan libo limang daang salita sa Ingles, isan libo limang daan sa Inchik, at tatlong libo sa Malay ang bilang ng mga salitang iyon sa mga wikang banyagang nabanggit ay matatagpuan din sa lahat halos na talatinigan ng iba pang wikain sa Pilipinas. Ayon din sa surian ng wikang pambansa, mayaman daw ang Tagalog sapagkat sa pamamagitan ng paglalapi at pagtatambal ay dumarami ang mga salita niyon napakadali pag-aralan ng Tagalog. Pinatutunayan ito ng karanasan na kahit hindi formal na pinag-aralan, maraming Pilipino ang natututo agad ng wikang Tagalog. Madali nilang nauunawaan ang diwa, kahulugan, at nilalaman na mga Tagalog na pangungusap sa pagsubaybay sa takbo at agos ng pangungusap. Hindi lamang mga Pilipino ang nagsasabing madaling matutuhan at maunawaan ng Tagalog. Kahit ang mga nagsipandayuhan sa ating bansa ng mga unang panahon at ngayon ay madaling nakauunawa at nakapagsasalita ng Tagalog. Taong labing siyam apat na po, Abril isa, sa pamamagitan ng kautosang tagapagpaganap bilang dalawandaan anim na putatlo, ay binigyang pahintulot ang pagpapalimbag ng isang diksyonaryo at isang gramatika ng wikang pambansa at itinakdang mula sa Hunyo labing siyam, labing apat na ay pasisimula ng ituro ang wikang pambansa ng Pilipinas sa lahat ng paaralang bayan at pribado sa buong bansa. Inatasan din ang kalihim ng pagtuturong pambayan na maglagda, kalakip ang pagpapatibay ng Pangulo ng Pilipinas ng mga kinakailangan tuntunin at patakaran sa pagpapaunlad sa kautosang ito. Hunyo pito ng taong ding iyon, pinagtibay ang batas ng Commonwealth bilang 570 na nagtatadhana bukod sa iba pa na ang pambansang wika ay magiging isa na sa mga opisyal na wika ng Pilipinas simula sa Hulyo 4, 14. Marso 26, apat nilagdaan ng Pangulong Ramon Magsaysay ang proklama bilang 186 na nagsususog sa proklama bilang 12, serye ng labing siyam na sa pamamagitan nito'y inililipat ang panahon ng pagdiriwang ng linggo ng wikang pambansa taon-taon simula sa ikalabing tatlo hanggang ikalabing siyam ng Agosto kung saan nakapaloob sa panahong iyon na saklaw ang pagdiriwang ng kaarawan ni Pangulong Manuel L. Quezon. Agosto Labingsham Agosto 13 19 pinalalabas ni Kalihim Jose I. E. Romero ng Kagawaran ng Edukasyon, ang Kautosang Pangkagawaran bilang pito na nagsasaad na kailan may tutukuyin ang wikang pambansa, ang salitang Pilipino ay siyang gagamitin. Agosto 6 19 ang kautosang tagapagpaganap bilang 187 ay nilagdaan ng Pangulo na nag sa lahat ng kagawaran, kawanihan, tanggapan at iba pang sangay ng pamahalaan na gamitin ang wikang Pilipino hanggat maaari sa linggo ng wikang pambansa at pagkaraan nito sa lahat ng opisyal na komunikasyon at transaksyon ng pamahalaan. Marso 16 isa nilagdaan ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang kautosang tagapagpaganap bilang tatlong at apat na nagpapanauli sa surian ng wikang pambansa at nililiwanag ang kanyang mga kapangyarihan at tungkulin. Ang mga kagawad ng surian ay kumakatawan sa sumusunod na mga pangunahing pangkat linguistika. Bikol, Cebuano, mga wika na mga minoryang kultural, Hiligaynon, Ilocano, Kapampangan, Pangasinan, Samarlete at Tagalog kung saan ang naging tagapangulo at direktor ay si Ponciano B.P. Pineda na kinatawan ng wikang Tagalog. Ang surian ng wikang pambansa ay nagkaroon ng sumusunod na mga kapangyarihan tungkulin at gawain. Una, magpahayag ng mga kinakailangang panuntunan at mga alituntunin na alin-sunod sa mga pamantayang umiiral at tumutugon sa mga pinakabagong kaunlaran sa agham ng lingwistika tungo sa pagpapalawak at pagpapalakas ng wikang pambansa. Ikalawa, ialingsabay sa panahon ang gramatika ng wikang pambansa. Ikatlo, magpanukala ng diksyonaryo, tesauro, encyclopedia o anumang kasangkapang linguistik ayon sa mga pinakabagong leksikografiya, filosofiya at pagkatha ng encyclopedia. Ikaapat, magpanukala at magpahayag ng mga patakarang pangwika na naaangkop sa progresibong pagpapaunlad ng edukasyonal, kultural, sosyal at ekonomikal ng bansa. Ikalima, pag-aralan at pagpasyahan ang mga pangunahing isyong may kinalaman sa wikang pambansa. Ikaanim, magpanukala ng mga patakarang naglalayon ng maramihang produksyon ng mga aklat, pamplet at katulad ding babasahin sa wikang pambansa sa uri at obrang orihinal. Ikapito, isagawa ang iba pang kaugnay na gawain. Taong 1773 sa Saligang Batas, Artikulo 15, Seksyon 3, ganito ang sinasabi. Ang Saligang Batas na ito ay dapat ipahayag sa Ingles at Pilipino ang dapat na mga wikang opisyal at isalin sa bawat dayalektong sinasalita ng mahigit sa limampung libong taong bayan at sa Kasnila at arabic sakaling may hidwaan ang tekstong Ingles ang mananaig. Ang pambansang asembleya ay dapat gumawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at formal na adapsyon ng panlahat na wikang pambansa na makikilalang Filipino. Hunyo labingsyam labingsyam pitumput-apat nilagdaan ni Kalihim Juan L. Manuel ng Edukasyon at Kultura ang Kautosang Pangkagawaran Bilang 25 na nagtadadhana ng mga panuntunan sa pagpapaunlad ng patakarang edukasyong bilingwal sa mga paaralan na magsisimula sa taong pampaaralan 1974, 1975. Ang kautosang ito'y alinsunod sa mga tadhana ng saligang batas ng 1972. Pebrero 2, 1987, pinagtibay ang bagong konstitusyon ng Pilipinas sa artikulo 14 Seksyon 6 hanggang 7 na sasaad ang sumusunod ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa salig sa umiiral na wika sa Pilipinas at sa iba pang mga wika. Alinsunod sa mga tadhana ng batas at sangayon sa nararapat na maaaring ipasya ng Kongreso, dapat magsagawa ng mga hakbangin ng pamahalaan upang ibunsod at puspusang itaguyod ang paggamit ng Filipino bilang medium ng opisyal na komunikasyon at bilang wika ng pagtuturo sa sistemang pang-edukasyon. Nang taong ding iyon, pinalabas ng kalihim Lourdes Arquizumbing ng kagawara ng edukasyon, kultura at palakasan ang kautosan bilang dalawa na naguutos sa paggamit ng Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng antas sa mga paaralan, kaalinsabay ng Ingles na nakatakda sa patakarang edukasyong bilingwal. Tungkulin ng patakarang edukasyong bilingwal na pahusayin ang pagkatuto sa pamamagitan ng dalawang wika, ang Filipino at Ingles, upang matamo ang mataas na uri ng edukasyon gaya ng hinihingi ng konstitusyong labing walumput walumpot ito. Palaganapin ang Filipino bilang wika ng literasi, paglinang at pagpapayabong ng Filipino bilang lingwistikong sagisag ng pambansang pagkakaisa at pagkakakilanlan at patuloy na intelektualisasyon ng wikang Filipino. Sa kabilang banda, pananatilihing wikang internasyonal para sa Pilipino ang Ingles at bilang di eksklusibong wika ng agham at teknolohiya. Agosto 25, 1988, nilagdaan ni Pangulong Corazon si Aquino ang kautosang tagapagpaganap bilang 335 na nagtatagubilin sa lahat ng departamento, kawanihan, tanggapan, ahensya at kaparaan ng pamahalaan na gumawa ng mga kinakailangang hakbang para sa paggamit ng wikang Filipino sa mga opisyal na transaksyon, komunikasyon at korespondensya. Marso 12, 12 Syam na po, pinalabas ng Kalihim Isidro Cariño ng Kagawaran ng Edukasyon, Kultura at Palakasan ang kautosang pangkagawaran bilang 21 na nagtatagubilin na gamitin ang Filipino sa pagbigkas ng panunumpa ng katapatan sa saligang batas at sa bayan natin. Hulyo labing siyam, siyam naputpito, nilagdaan at ipinalabas ni Pangulong Fidel V. Ramos ang proklama bilang sampu-apat naput-isa. Ito ay nagtatakda na ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Filipino at nagtatagubilin sa iba't ibang sangay, tanggapan ng pamahalaan at sa mga paaralan na magsasagawa ng mga gawain kaugnay sa taunang pagdiriwang. Nang umupo naman si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ay naglabas siya ng Executive Order Number no. 210 noong Mayo 2003 na nagaatas ng pagbabalik sa isang monolingwal na wikang panturo, ang Ingles sa halip na ang Filipino. Nalungkot ang maraming tagapagtaguyod ng wikang Filipino sa atas na ito. Noong ikalima ng Agosto 2013, sa pamamagitan ng kapasyahan bilang 13 hanggang 30 ay nagkasundo ang kalupunan ng Komisyon sa Wikang Filipino o KWF sa sumusunod na definisyon ng Filipino. Ang Filipino ay ang katutubong wika na ginagamit sa buong Pilipinas bilang wika ng komunikasyon, sa pabigkas at sa pasulat na paraan ng mga pangkating katutubo sa buong kapuluan sapagkat isang wikang buhay, mabilis itong pinauunlad ng araw-araw at iba't ibang uri ng paggamit sa iba't ibang pook at sitwasyon at nililinang sa iba't ibang antas ng saliksik at talakayang akademiko ngunit sa paraang maugnayin at mapagtampok sa mga lahok na nagtataglay ng mga malikhaing katangian at kailangang karunungan mula sa mga katutubong wika ng bansa. Ang pagpapatupad ng K-12 curriculum noong panahon ni Pangulong Binigno Simeon Aquino III at dahil sa Mother Tongue Based Multilingual Education o MTB-MLE ay nagkaroon ng malaking hakbang ang ating bansa sa pagkakaroon ng pambansang polisiya para sa multilingual na edukasyon. Ito ay isang magandang modelo ng pagtuturo para sa isang bansang tulad natin na may heograpiyang pinaghiwa-hiwalay na mga pulo at mga kabundukan at may umiiral na napakaraming pangkat at mga wika sapagkat mapalalakas muna nito ang pagkatuto ng mga mag-aaral sa kanika nilang unang wika. Inaasahang higit nilang mauunawaan at kalulugdan ang mga aralin kung ito'y ituturo sa wikang matatas na sila at lubos na nilang nauunawaan. Ito ngayon ang magiging tulay upang kasunod na mapalakas at mapalusog ang pagkatuto ng ating wikang pambansa, ang Filipino. At gayon din ang wikang Ingles. Sabi nga ni Pangulong Binigno Aquino III, We should become trilingual as a country. Learn English well and connect to the world. Learn Filipino well and connect to our country. Retain your dialect and connect to your heritage. Sa kasalukuyan, masasabing marami pa rin sagabal sa pagsulong ng wikang Filipino. Pero kung ang pagbabatayan natin ay ang paglaganap at paggamit ng wikang ito, masasabi nating mabilis nga ang pagsulong nito. Bunga ito ng epektibong pagtuturo ng wikang Filipino sa mga paaralan. Resulta rin ito ng patuloy na dumaraming naglalabas ang mga babasahin na nakasulat sa wikang Filipino. Lalo na yung mga comics na mababasa na rin natin sa social media. Ilan pang dahilan ay ang patuloy na pambansang pagtangkilik sa mga telenovela at pinikulang Pilipino at ang paggamit ng Pilipino sa radyo at telebisyon.